Kumusta mga kaibigan, ang vlog natin ngayon ay mag-unbox po ulit tayo ng soldering iron. Pero bago ko simulan, huwag niyong kalimutang i-like yung video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Let's go! Like a Hellcat. Yan, buksan na agad natin siya, di na dapat pagtagalin to. Yan, may nalaglag kagad na nasa labas. Ano to? Saan to galing? Ba't na nakalabas kagad? Yan sa dulo to, alam ko. May mag-focus. Basta yan, lapag muna natin dyan. Yan, makikita natin naka-bubble wrap pa. At merong palang purpose na itong alcohol na to ay para mag-disinfect. Palang guys ah. So ayan, okay na. Tanggalin na agad natin yung last eh. Wala naman palang silbit ng gunting. Tanggalin na natin to. Yan. Makikita natin ay merong box. Plastic box. Plastic na pa box. Yan, tanggalin na natin yung bubble wrap. Yan, nauna na kagad lumabas to. Hindi ko pa tinatanggal, lumabas na, nakabukas oh. Lumakas kagad ah. Anong nangyari dito? Sige. Inunahan na tayo, di pa natin ina-unbox na-unplastic na-unbox na. Anong nangyari dito? Paano ba to? Ay nako, anong nangyari? Palabasan na agad, di ko pa pinapalabas eh. Yan, plastic na, bukas na agad. Yan, meron pang ganito. Yan, may ganito pa, ano ba rin? Sunshine soldering iron. Yan, ito yung sa dulo niya. Tama ba? Ano ba to? Yun. Yan. Tapos lulusot natin dito at papaikot. Sura ay mag-focus. Yun. Sorry guys, malabo kanina. Yan na. Nilagay ko na siya. Yan po. Sunshine SL-908, tas may 220 volts ESD 60 watts safe. Tas meron siyang mga parang ano tawag dito, Celsius. Ayaw mag-focus ah. Yan, meron siyang mag-focus. Yan. Merong 400. Merong 450, 350, 300, 250, at saka 200. Yan. Tapos, ayun, mukhang, ganun din. Parang nakaano siya. Nakalusot lang sa bilog na to, hindi nakadikit. Tapos ito yung kapal niya, may nakalagay na ano to, 220 tsaka /240 volts. Yan, tanggalin na natin. Kung mapapansin nyo, nag-unbox na ako ng ganito ng soldering iron. Pero isang beses ko lang nagamit, ala na, hindi na uminit, kaya binili ko. Ito naman binili ko ngayon. Hindi ko pa nga nare-return, ang tagal nila kunin eh. Pero nabigay na yung ano. Yan, focus ulit natin. Ayan lang ang laman niya. Ang haba nito ay nasa ano tawag dito,
Ano kaya to? 1, 2. Nasa 3 feet o 1 meter. Baka nasa 1 meter. 1 metro siguro. Yung haba. So yan. Yan lang siya. Kung ano. Hindi ko pa binubuksan. Nakatanggal na. Nauna pa to lumabas kanina. Ayan. Testing ko pa pare. Hindi ko na testing. Tsaka ako na. Wala naman akong pagte-testing yan eh. So, papakita ko na lang sa inyo kung gagana. Eh, kung wag na. Wala akong LED. Wala akong LED na tutunawin. So, ayan. Ganda rin yung ano niya, pansaksak. Ayan, hanggang dito na lang muna tayo. Nakita nyo naman siguro yung mga gusto nyo. Ayan, baba. Yan, maganda rin naman yung tip niya. Patusok. Maganda yung tip. Ewan ko kung blue tip to. Wala akong alam dyan. Yan. Ganda rin. Pag ito hindi lang umiinit, hindi maganda. So yan. Hanggang dito na lang muna siguro tayo guys. Yung mga gusto magpa-shoutout, basahin nyo lang po yung nasa description. At yung mga shoutout ko, lagi lang po tayo maghintay at baka ay na ang susunod na ma-shoutout. So yun, maraming salamat sa mga nanood. Huwag niyong kalimutang mag-like. Syempre, sana nagustuhan nyo. At mag-subscribe ulit. Baka nanood ka lang at di nakasubscribe. Eh, maawa ka na. Maawa na po kayo. Subscribe na po kayo sa akin. Yan, hanggat dito na lang. Maraming salamat. Kita-kita po ulit tayo sa susunod kong vlog. Ingat. Bye-bye. like a Hellcat.